Magandang araw sa mga kabikers natin. Nandito po uli ang bike stop. Si Ruel po ang inyong mekaniko. May gagawin po uli ako. Itong trunk. Sabi nung kabikers natin tumutunog. Subukan kong kalasin, lilinisan ko. So ang ang crank niya Campagnolo. Hindi ko alam kung ang pronounce nito ang Campagnolo o Campagnolo. Basta yun ang. So kalasin ko siya. So subukan kong buksan, lilinisan ko lang. Tapos lalagyan ng grasa, tapos balik. Yun ang gagawin ko. So sa nga pala mga kabikers, mga ka-viewers, subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel. At like and share na lang po. Comments and suggest na lang po. Maraming salamat. Uumpisahan ko na to. So tanggalin ko muna yung kadena. So, kinalawang yung kadena. May biyahe siguro ng tag-ulan to. Kaya hindi pa nalilinisan. Merong lock ring to pala ito rito. Ito, tinatanggalin ko lang. Ito yung lock ring niya. So ito
na. So ito siya mga kabikers. So magkaganon yan. Ito ang pagnolo. Kaso kinakalawang na yung bearing. So linisan ko to. Dumi. Daming dumi sa loob. So linisan natin kabilaan. Wala ako. Tagal ng ano to. Ito.
kabila. Wala ito. Sa non-drive side. Rasa. Okay lang. Uy.
i-align. Kailangan align yung kabilang crank arms dito sa ano bago higpitan. Pang-lock lang na ito, 10mm. 10mm na allen. Yun mga kabikers, at nalagyan kong mga ikabit ko na. So yung kadena na ito, ginano ko lang, nilinis ko, ginano ko yung kalakalaw, kinalawang yung kadena. So binabad ko siya sa ano, sa gas, sa kerosene. So yun, kakabit ko mamaya maya. Linisan ko muna. Last yung clip para dun sa lock ng pansin niyo yung bikers, ito yung lock. So sasabit ko na yung kadena.
So, yun mga kabikers. Okay na. So, hanggang dito na lang. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel. So, maraming salamat po mga kabikers. At sa ating mga ka-viewers, maraming salamat. Like and share na lang po. Hanggang sa muli. Dito lamang po sa Bike Stop. Ako po si Ruel, ang inyong mekaniko. Maraming salamat po. Ingat po mga kabikers.